kay. Sutil ini siya ng muto at balita, asawa mo si Sakura? Pag tuhay gad, muto up, magluto na at dinner kay Bada, umaabot si Busing, patay kita sini. Hindi ko alam mag-ano nito, open. Asawa ko ito, ba, maniguro la, kaya nga nagtiyaw-tiyaw ka lang naman. Kay hain ka man, nasa Japan ka luwat, muto up. Uy, Sakura, magluway kaya tidak sa Japan ha. Nano na nini, kay purupuon ka na. Okay na, ayan. Muto up, taga Kalbayog. Tingin ka sa Kalbayog, kaya nag-start kami sa Kalbayog. Ano? Ay, kaupay daw, sa rayong kita hamos, makisayo.